Susubukan pa nilang mga produkto, dili sa matulungan na outlet, Kidapawan City, Seasons Drugstore, Pharmacia Glenda, o sa Mediatrix Pharmacy. Sa Digos, Bulacan, sa Unit Number 19, Market Center, 53 Studio, Manila Street, Babayan sa Subo. Matawag sa telepono isip 416-8803 o text sa cellphone number 0926-490-9663 and take care every day of the week without penalty. Itong programa, iniaalay namin para sa mga nasa unahan. Ang pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayanihan. Mapapakinggan sa lahat ng RMN station sa buong pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayanihan.